Hi guys, good afternoon and welcome back to Kishting Channel. So ngayon po ay gagawa po tayo ng home remedy sa ubot sipon. So mayroon tayo ditong isang bawang. Ang gagawin natin dito sa bawang ay iluluto natin dito sa kalan. Yan. Lalagay natin sa ating kawali, pero yung kawali ay walang tubig. Tapos pupuksan natin yung ating kalan ng low fire lang, as in low fire. Pag nabuksan na yung kalan, tatakpan na natin yan. Dapat low fire lang po para hindi agad siya masusunog. So, tatakpan natin. So, ngayon, titingnan natin. Papalitan natin. Kabila naman yung ating iihawin. Yan o. Yan. Tapos, tatakpan po ulit natin. So, mapapansin mo na luto na yung ating bawang kasi malambot na siya, as in malambot. Dapat po talagang malambot yung ating bawang. Ayan o. Init. Pagkatapos niyan, i-off na po natin yung ating apoy. So, ito na yung ating bawang. Ang gagawin natin dito ay magtatanggal tayo ng ilang piraso or dalawa or depende sa kung ilan ang iinom. Sa akin, pag bata, ang pinapainom ko dito ay isang piraso lang. O pinapakain, isang piraso lang. Init. Yan, gagamit tayo ng tinidor kasi mainit siya. Kaso, dalawa yung iinom nito. Yung asawa ko at saka si Bibi. So, yan, mga ganito. 3 or 4. Yan. Tapos itatabi lang po natin yung hindi kailangan. Tapos gagawin natin, babalatan po natin ang ating bawang. Init. Yan, babalatan natin tapos ilalagay natin dito. Bakit kailangan malambot yung ating bawang, ang pagkakaluto ng bawang? Kasi dudurugin po natin ito. So, ito pwede nyo po itong ihawin sa uling. Basta, checkin nyo lang po na hindi siya agad-agad masusunog. Kailangan maluto yung loob ng bawang. Tapos, dudurugin na natin ito ng ganito. Dudurugin na natin yan ng paganyan. Kaya siya dapat malambot kasi para mamash po natin yung ating bawang. Dapat madurog natin kasi hahaluan natin yan ng haluan po natin ito ng honey. Pag bata lang po yung iinom, pwedeng isang piraso lang po. Pero pag malaki po, malaking tao, pwede 3 hanggang 4 o 2. Pwede. Basta hindi lang po anemic. Yan, durog na po yan. Lalagyan po natin ito ng honey. Ang honey, pwede kayo maglagay ng pag isa lang, isang tablespoon lang din ng honey. Pag 2, depende po sa sa dami na iinom. So, lalagyan ko po siya mga 3 kutsarang honey. Yan. Tapos, haluin po natin ulit yan. Kailangan ma-mix po ng maigi yung ating honey at saka yung ating garlic. Alam nyo ba na ito ay super na effective sa ubo? Pero, hindi po lahat ng ubo ay napapagaling nito. Alam nyo po ang technique para gumaling po kayo agad sa inyong ubo. Pag 1 day pa lang, 24 hours pa lang at mapapansin mo na kung may pagbabago dun sa ubo at sipon niya. So, pag 2 days na wala pang nangyari, as in, wala talagang nangyari, magpalit ka na. Marami namang pwedeng herb sa ubo. Halimbawa, oregano, lemon, luya, marami naman po. So, kasi ito, ang ubo kasi may iba-ibang dahilan yan. Mayroong halimbawa, bacterial yung dahilan, mayroon namang viral. Kaya ka may ubo. So, kailangan malaman mo yun
Halimbawa, sa kay Bibi, nakakaisang bawang pala ako, yung isang ulo pa lang ng bawang, gumaling na siya. O, hindi na ako nagpalit ng ibang gamot kasi magaling na siya. Pero kung sa tingin mo, papakiramdaman mo kung ano yung pagbabago, 24 hours, may pagbabago na po yan. Hanggang 2 days. Pero pag 2 days na wala pa nangyayari, magpalit ka na kasi ito parang lang din itong gamot, di ba? Pag gamot, sinasabi ng doktor, 7 days na hindi ka pa magaling, bumalik ka at papalitan yung gamot mo. So, parang ganito lang din ito. Ganun lang din po itong ating garlic and honey. So, ang inom po nito ay si Bibi at yung asawa ko. Pero si Bibi magaling na siya. Unahin ko lang si Bibi pag pakain ito. So, kanya, ganito lang ang kanya karami. Tapos, sa asawa ko naman yung matitira. Kanya, kasi magaling na siya eh. Ito lang ang kanya. So, yan. Diba? Sabi ng asawa ko, ang lasa daw nito ay parang nuts. Ang lasa niya ay hindi siya, yung kayang-kaya inumin ng kahit na bata. Ay kayang-kaya kainin. Para siyang, basta, hindi mo mararamdaman na o malalasahan na lasang-lasa yung bawang kasi nga naluto yung ating bawang. Plus, matamis siya kasi may honey. So, ito na po yung ating home remedy ng ating ubot sipon. Thank you guys for watching and please don't forget to like, share, comment, and subscribe. And see you po in my next video. Bye!